Hello mga ka-viewers, welcome back to my YouTube channel. Panibago na mga video ang gagawin namin ngayon mga viewers. Samahan nyo kami mag-work, mag-trabaho. Ini basta-basta ni artista nato dari galing pa nin ng ibang bansa. Ada ni abot day na kahoy day. Pila ka buok daw? Mangga gapan? Kisa na kato na. Si Bagat? Ay si Ete. Dagan pa daw na ito. Sakyan lagi. Pang service na kuan. Saya mga anak. Kung sakyan sa kuan kahoy. Na naman para minta pan usot pila.
Yun na po, tapos na po mga ka-viewers. Hanggang dito na lang ang aking video. Kung nagustuhan nyo itong video na to, huwag niyong kalimutan mag-subscribe. Then click the button bell